Mega love shoutout sa iyo kapatid na J Kuwaiti Channel. Maraming salamat kapatid na Jake sa pagpasok. Kumusta kapatid na Jake? Kumusta? Maraming salamat kapatid sa patamsak. Merbat, Philip, mega love shoutout. Happy Sunday to you. It's a blessed Sunday. Maraming salamat kapatid na Merbat, Philip. Pwede po kayo magbaba ng inyong mga bahay mga kapatid. Understand ko. Maraming salamat po sa inyong pagpasok, sa inyong pagpunta sa aking live stream. Maraming salamat.
Mega love shoutout po, Ma'am American 76. Maraming salamat po sa pagtamsak, sa pagpasok. Maraming salamat po, ma'am. Nakalagay na po ang inyong channel. Usus, ang ingay. Nakalagay na po ang inyong channel sa aking ginawang thumbnail ngayon. At sa doon po sa August 28, doon ko po ilalagay lahat yung like and share host. Maraming salamat, Ma'am American 76. Walang ano man po, Ma'am American. Yung doon po sa kuwang ko, sa naka set ko na po na live stream sa August 28, ilalagay ko po sa yung ilalagay ko po mamaya yung inyo naman kasi nailagay ko pa lang po yung ngayon ko pong live stream. Pero naka-promote na po ang iyong channel. Opo ma'am, okay po ma'am. Nabasa ko na po ma'am American 76. Maraming salamat. Maraming salamat po ma'am sa support. Walang ano man po ma'am American 76. Maraming salamat sa inyong pag-sponsor. Maraming salamat. Ingat po kayo lagi dyan. Salamat. Maraming salamat din sa pagtamsak niyo mga kapatid, mga kaibigan. Maraming salamat. Happy Sunday to everyone. It's a blessed Sunday. Siguro nakapagsimba ng karamihan or ang yung iba namamasyal sa mga park, yung mga open park na pwedeng pasyalan. Pero lagi po natin alalahanin na keep social distancing at always use your face mask and face shield. And don't forget to use a sanitize or alcohol. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Ingat po ang lahat, lalong-lalo na yung mga namamasyal. Ingat.
Maraming salamat sa inyong mga patamsak, mga kapatid. Maraming maraming salamat. Maraming salamat po, Ma'am Amerisian, sa pag-video-video nyo po. Maraming maraming salamat. Maraming salamat po, Ma'am. Ako nagugupit ako ng kuha ng yung ginagawa kong pa-raffle ito po. Yan, marami na pa akong nagawa. Marami na akong nailista. Habang naghihintay ng bisita. Para nagawa ko na. Hindi ko nagagawin sa kuwan. Maraming salamat. Maraming salamat po, ma'am, sa pag-video-video nyo.
shout out Ma'am Ruby ang vlogging ng Australia. Maraming salamat po sa pagtamsak nyo at sa pagharang-harang nyo. Maraming salamat po, ma'am. Isang mapagpalang linggo po sa ating lahat ng Ruben Vlog ng Australia. Sa inyo lahat, maraming salamat. Sana bless tayo ngayon sa linggong to. Siguro nakapagsimba ng iba sa inyo at ang yung iba na sa park, namamasyal o nasa mall. Basta lagi lang pong mag-iingat mga kapatid. Shout out sa 4 million in the house at saka sa 7 patulsok sa aking munting bahay. Maraming salamat po. Mga po eh. Mga po. Salamat, ma'am. Maraming salamat. DJ Cam, Idol. Acho Boulevard. DJ Cam, Idol. Idol. Sayaw, mag-ihataw kay DJ Cam. Mega love shout out kapatid na Love, mega love shout out. Maraming salamat kapatid na Love sa pagpasok. Kumusta kapatid na Love? Maraming salamat sa pagtamsak, sa pagpasok mo sa aking munting bahay. Kapatid na Love, maraming salamat. Meron ka na pong kapote kapatid na Love. DJ Cam,
Good PM din sa'yo kapatid na Sito. Bibigyan kita ulit kapatid na Sito ng isang entry ha. Ganon din sa'yo kapatid na Lablab. At isusulat ko na, nagawa ko na yung ibang entry natin kapatid na Sito. Ito ayan, nasa lagayan na para sa August 28 na ating parapol. Ginawa ko na. Habang kahapon na naghihintay rin ako ng bisita, ayun, ginawa ko na. Lahat na pasok nyo, bawat pasok nyo sa akin sa araw-araw, may entry po kayo. Kaya ngayon ito, bibigyan na naman kita kapatid na Sito ng iyong isa pang entry. Yan kapatid. At ilalag natin sa ating tambiolo ang ating entry para sa atin sa August 8. Tapos si Lablab, bagong pasok, bibigyan din natin ng isang entry. More entry, more chance to winning. Ang ating pag-games mga kapatid sa August 23, sa August 28, raffle, tapos Pinoy Henyo. First prize sa parapol, shout out mo ako. Shout out mo daw ako. Ang ating pong parapol ay first prize sa raffle. Tapos sa second prize sa Pinoy Henyo, third prize, may prize, tapos bananas, pakatapos plus WH. Yan kapatid na Sito ha, ang yung entry. Tapos si Lablab, basta wag mong kakalimutan ha, sa August 28, kailangan dumating kayo 2 PM Pinas time. Yan kapatid na Lablab, may isa ka na rin pong entry. Sana mabunot. Oo, sabi nga 'di ba, mas maraming entry, may chance talagang manalo, 'di ba? Basta kung ano yung dinala nyo ritong bahay ha, yun ang inyong gagamitin din. At yun rin ang tatawagin kong bahay nyo. Once na sa August 28, natawag kayo sa atin parapol at wala kayo, ipoproceed natin sa susunod. Bubunot ulit tayo ng pangalawa para hindi unfair sa mga nandito. Diba? Basta yun ang paalala ko po sa inyo mga kapatid. Huwag niyong kakalimutan sa August 28, 2 PM Pinas time ang ating pong first Grand LS anniversary. Bilang isang monetized channel ako. Nagpapasalamat nga po pala ako sa aking mga sponsor na sina Ruby Ann Vlogger ng Australia, si Rainer Rio, si Boy Vlog na nasa Amerika, ganun din po si Tulakdan Wakwak, alam ko nandito siya sa Pinas, ganun din si Tita L nasa ibang bansa rin, at ganun din po kay Ma'am American 76. Sa inyo pong mga sponsor ko, maraming salamat po sa inyo, sa inyong mabubuting puso at sa bukas isip na pag-sponsor niyo po sa akin. Isang malaking tulong po sa akin yan, sa akin pong first Grand LS. Kaya maraming salamat. Ganon din sa akin sa mga bumibisita sa akin sa araw-araw at may mga entry sila. Maraming salamat sa inyo sa pagtsatsaga, sa pagtatambay. Ito na kapatid na Lablab ang inyong entry.
Shout out nga pala sa pinsan ko na nandiyan ngayon sa Batangas. Kay Ramon Junior, may galang shout out sa'yo pinsan. Kumusta? Anoy? Ingat ka pirmi dyan sa imong trabaho. Basta shout out sa inyo. Pati sa inyo mga kairibanan dyan. Shout out sa inyo mga kapatid. May galang shout out sa inyo mga kapatid. Mga kapwa ko Bicolano, ng mga Oragong, kapwa ko taga-Manito Albay. May galang shout out sa inyo. Sa mga kasama ni Ramon Junior, may galang shout out. Ingat ka mo dyan pirmi sa Batangas. Anoy, Ramon Junior, ingat ka dyan pirmi hang. Ingat ka mo pirmi dyan. This is the mix of DJ Brad.
Shout out sa 1 million in the house. Mega love shout out. At saka maraming salamat sa 7 patansak niyo sa aking munting bahay. Maraming salamat mga kapatid. Mega love shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat sa inyong pabigi-bigi, pagtambay dyan, napadaan na pasilip. Maraming salamat sa inyong mga kapatid. Huwag puro tambay, mag-mind kayo. Nagalag shout out sa 1 million in the house at saka sa 7 patusok sa aking munting bahay. Isang mapagpalang linggo sa ating mga kapatid. Chicken. Shout out dyan sa pinsan ko na nasa Batangas. Kay Ramon, naglaw shout out sa inyo at sa mga kasamahan niya, mga katrabaho niya dyan sa Batangas at sa kanyang buwan niyan. Shout out sa inyo. Sa mapagpalang linggo sa inyo mga kapatid at ingat kayo lagi dyan. Noy, Ramon, ingat lagi kayo dyan. Tagay na yan, oy. Walwal na. Walwalan time. Linggo ngayon.
Makunyakan. Hmm. Wow! Kay DJ Bubu pala yan. Pa-share it naman. Hmm. Pag nagganyan ako, magtinda ako sa mall, pwede ako mag-online selling. Pwede ko i-online ang sa Netflix. Di, kung may mag-order, deliver ko, basta kalito lang. Ang mga tira. Lang ako nga rin mag-online man sa mga siniras bago sa to. Ito naman akong paninda. Ang gulo kung ma-online ako. Sino ba ito?
Shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat sa nagpapabigi-bigi dyan. Sa napasilip na padaan, maraming salamat. Kung sino ka man, maraming salamat. DJ RJ. Shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat sa napasilip at napadaan lang. Maraming salamat.
sa nagpapabiji-biji dyan. Maraming salamat. Nag-love shoutout sa'yo, Sawian. Ano yan? Bakit nagiging ka na? Siyempre. Kumusta, Sawian? Unggoy. Hoy, susulat na naman kita. Susulat na naman kita. May entry ka na naman sa akin. Iba na talaga ang mayaman na kasound na. Wala, grabe siya. Ikaw nga eh, meron ka pang condenser eh. Yung microphone na condenser, ako hanggang ganyan-ganyan lang. Ako sa'yo. Ayan, andalahin yung pangalan, yung main mo ha. Yun ang nakasulat. Ayan ah. Samantalang ako, sounds lang. Gustong-gusto ko rin magkaroon ng ganun na condenser na yun. Wala man lang saan makapag-sponsor. Salamat ka dyan. Anong salamat ka dyan? Kailangan sa pagpasok ko rin sa'yo, bawat pasok ko, bibigyan mo ako. Ikaw nga, pasok mo lang, wala kang dikit eh. Binibigyan kita. Huwag ko sa'yo. May pinapunta ako dun sa inyo kahapon kay... Oo, meron akong entry sa'yo. Iisa lang. Walang chance na manalo. Yung pagpasok ko lang sa'yo, dapat dalawa bibigay mo sa akin, dalawa pinasok ko. Yun lang. Samantalan ko, bawat pasok mo sa akin, may entry ka, unggoy ka.
Huwag kang magpabigi-bigi dyan. Enots ka. Huwag puro pa Huwag puro pa shout out. Ito binigay. Ayan, oh, ayan, oh, ayan. Ito na ang ating raffle, oh, nakikita mo yan, pagkalaki-laki, ang dami-dami na, oh. Ako kahapon, may binigyan ako rito, siyam na entry, isang tao. Kasi, lahat na binaba ko, dinikitan niya. Lahat na binaba ko, member ko at saka sponsor ko, dinikitan niya. Kasi yung sinabi ko sa kanya, dikitan mo lahat yung na binaba kong siyam. Bibigyan kita na siyam na enter din. Ayun, pinapunta ko nga sa inyo, may 3 akong pinapunta kahapon kay Ma'am Joy. Pinapunta ko doon kay Ma'am Joy, kahit naka-live ako, kasi alam ko naka-live si Ma'am Joy, galing kasi ako sa kanya kahapon, di ba? Nandoon ka nga eh. Pinapunta ko sa kanya. May dumikit sa kanya kahapon kay Ma'am Joy. Galing sa akin, sinabi ko sa kanila na sabihin nyo na galing kayo sa akin dito. Dito nyo nakakadikitan siya sa bahay ko, sa live ko. Kaya kako pumunta kayo doon kay Ma'am Joy Charity kasi naka-live din siya at may pag-gains ka ako siya ngayon. Lahat talaga na binaba ko kahapon, kapatid na Mary Ann na siyam, dinikitan niya. Kasi pag tuwan-tuwa nga ako ron eh. Okay, salamat. Papasok ako sa'yo mamaya. Bigyan mo ako entry, umayos ka. Buti nga sa'yo, maraming sponsor sa'yo. Sa akin, yan, 6 lang. Nakakuha ako kahapon ng isang sponsor ko pa. Napakabait. Dati siyang napasok sa akin. Dati siya napasok at member ko siya na nakarang araw. Tapos madalas naman siya magpalipad sa akin. Kaya ayun, natutuwa naman ako at malaking pasalamat dahil nadagdagan yung sponsor ko. Oo, kapatid na meron. Kaya nagpapasalamat nga rin ako. Pero talaga, mas marami sponsor mo sa akin. Pero okay lang yun. Pero at least kahit paano, meron din ako diba na nakukuha. Meron din ako mapapalaro sa 28. Yung sa bagay yung isang sponsor ko, sponsor mo rin, 'di ba? Si kapatid na Tulakdan Wakwak Vlog, 'di ba? Pareho naman tayo sponsoran niya eh. Oo. Tama yung okay na 'yun. Kahit papaano. At saka alam ko naman na kahit basta makapag-Grand LS lang naman ako. Gusto ko rin kasi makapag-Grand LS. Kung di ka pa nga nagpag-Grand LS, hindi ko pa maisipan. Kaya pasalamat din tayo kahit pa paano may nag-sponsor sa atin, di ba? Malaking tulong din sa bahay natin yun. Malaking tulong din na makakapasaya rin tayo ng tao. Pagkatapos makakatulong din tayo kahit hindi mismo galing sa atin, di ba? Kumbaga bigayan lang, tulungan. Tinulungan tayo nila, tulungan din natin sila. Oo nga eh. Kaya, yun, pasalamat tayo, pasalamat ako kasi may nagbigay sa atin, may tumulong sa atin. Sipag-sipag lang. Ako nga, tingnan mo, naghahabol pa ako ng threshold ko, di ba? Hindi ako makapamember sa'yo ngayon ha. Walang lamang kasi yung Gcash ng kaibigan ko ha. Basta, one of these days, magpapamember ako sa'yo ha, Marian. Huwag kang mag-alala. Magpapamember ako sa'yo. Hindi ko sisirain yung pangako ko sa'yo. Hindi kita bubudulin, unggoy ka. Huwag ka dyan puro pa shout out, enot ka, o diba? Di ko kasi nakuha sahod ko eh, mag-sponsor na sana ako sa'yo. Eh di wow! Sana all, may sahod na. O diba? Huwag puro pa shout out. Mag-mine kayo dyan.
Enots ka, unggoy ka. Tanga ako, tsaga-tsaga sa pamaypay, mainit. Oo nga, kaso wala pa akong ATM eh. Kakainis ang, ano nito, sa akin ni Lolo. Choice method na daw ako. Ano daw, oo nga, kaso wala pa akong ATM eh. Wala pa akong ATM, eh, kakainis. Nag-email na sa akin si Lolo, choice method na daw ako. Choice method ka naman, di ba? Choice method naman talaga, kapatid na Mary Ann. Ang choice method naman natin, either na gusto mo ng cheque or ipasok mo sa account mo kung may account ka. Di ba? Tanggalin nga muna natin to. Ay. Pwede. Di mo ba, siguro hindi mo tinitingnan yung kwan mo, no? Hindi mo tinitingnan yung sa Google AdSense mo. Hindi mo tinitingnan yung payment mo, payment method mo. Ano, Mary Ann? Di ba nawala? Kaloka. Hindi mo tinitingnan, Mary Ann, yung kwan mo? Yung payment method mo, Mary Ann. Di mo tinitingnan yung payment method mo, no? Kaya hindi mo alam kung pwedeng i-check o pwedeng ipasok sa ATM mo. Nandoon yun. Punta ka dun sa Google AdSense mo. Mag-login ka sa Google AdSense mo kung di ka pa naka-login. Pagkatapos, makikita mo doon yung payment method mo. Pagkatapos, makikita mo doon kung pipindutin mo yung 3 dot doon. Pagkatapos, alimbawa, ganito yung, alimbawa, nandito nakalagay yung payment method mo. Dito sa gilid na to may 3 dot. Pipindutin mo yun. Pagkapindot mo doon, makita mo payment method. Pagkapindot mo, punta ka doon sa kanan, sa left side, doon sa payment. Pagkatapos makikita mo doon kung anong choice mo, pwedeng i-check, pwede ipasok kasi sa ATM. Oh, pindutin mo yun. Kung nakalagin ka na doon, pindutin lang yung AdSense mo. Ewan ko sa'yo. Kaso nga lang meron, yung cheque kasi matagal. Hindi mo alam kung kailan darating yung cheque. Pag sa cheque ang i-choice mo yung method niya. Hindi katulad sa papasok sa ATM mo, kasi 'di ba ang sahuran naman natin dito sa YT is 22. 20 ata. Oo, sa Amerika ata 20 ang bayaran nila, ang sahuran sa YT. Dito sa atin sa Pilipinas, pumapasok sa atin ang sahod natin is 22 dito sa atin sa Pinas. Tapos, kung natsimpo yung 22 is linggo, Lunes ka na makakasahod. Pero kung pumasok ng 22 linggo siya na maaga pa naman, pwede man siyang sahurin agad. Makalipas lang mga 1 oras o 2 oras, pwede mo na siyang sahurin. Pero kung natsimpong hapon na, alas 5 na, hindi mo siya masasahod, bukas na, kinabukasan na Lunes. Pwede naman yun. Ang check kasi method, pag yun ang kinuha mong choice, matagal. Hindi mo alam kung kailan darating. Hindi katulad sa papasok sa bangko mo, 22, sakto, pwede mo siya makuha, basta open pang mga bangko. Ganun. Pero dahil ATM naman tayo, kahit anong oras pwede naman yung kunin. Mag-cheque, huwag mo piliin yung cheque, mag-open account ka na lang. Napakatagal kasi pag-cheque. May nag-advise kasi sa akin noon dapat yun ang pipiliin ko. Nang wala pa akong ATM, dapat pipiliin ko na yun eh. Kaso nga lang may nag-advise sa akin matagal.
Oo, ang gagawin mo niyan, pag nakapag-open ka na, kung agad-agad mo makukuha yung ATM number mo, kunin mo yung basta may kukunin ka pa doon na code eh. Kung hindi, search mo na lang. Oo, kung yan, halimbawa kung yan, madali kasi sa akin yung sa BPI ko, hindi ko agad siya nakuha. 2 weeks siya bago makuha. Simula nang inopen ko siya. Kaya 'di ba umuwi ako ng Bicol. Kaya yun ang binalikan ko rito. Tapos pero bago ako umuwi ng Bicol, nang pag-open ko ng oras na yun, ng araw na yun, nakuha ko na agad yung number ko. Yung account number ko, nakuha ko na yun. Tapos pag uwi ko sa bahay, ipinasok na yung link ng account ko doon sa payment method ko. Noise ko noon yung ATM, tapos ipinasok na ko yung link, yung number ko, ipinasok ko na doon, tapos na-verify na siya. Na-verify na siya, tapos may biglang lalabas doon na naka-check na kulay green. Pagkatapos doon sa pinakababa, may lalabas doon na konting sulat na verify, o ganun-ganun, ganyan. Ayun. Tapos in-screenshot ko yun para sure ko. Ganun. Ayun. Tapos kaya ng pagkuhan ko, kahit wala pa yung card mo, pwede na. Walang problema dun, papasok na yun sa account mo. Sa akin yun na lang ang hinihintay ko na pumasok sa akin yung sweldo ko. Yung pangalawang sweldo ko. Para pumasok yung sweldo ko. Hinihintay ko na lang. Yun ang hindi pa dumarating sa akin yung sweldo ko. Kasi hindi ko rin naman agad yun, di ba? Katulad mo, hindi ko rin naman agad yun di rin ako agad nakagawa ng ATM ko. 'Di ba? Di rin ako nakapag-open agad. Kaya hindi agad pumasok yung sweldo ko ng unang-unang sweldo ko. 'Yun ang hinihintay ko, yung unang sweldo ko. Baka sumama na yung pangalawang sweldo ko. Dalawang ID ginamit ko sa BPI. Isang primary, isang secondary. Kaya kumuha ako nung, 'di ba may vlog ako noon yung kumuha ako ng postal ID kumuha ako ng postal ID, 'di ba? Kasi ang isang barangay, isang PhilHealth, isang TIN, hindi tinanggap yung tatlong 'yon. Ang tanggap lang doon isa. Tinanggap lang sa akin doon yung isang TIN ID. Tapos sabi sa akin, kumuha ako ng primary ID, yun nga yung postal. Kumuha ako ng postal. Yun. Tapos in-screenshot ko yung channel ko, tapos yung congratulations sa akin ni Lolo na naging YouTube partner na ako, plus email ko. In-screenshot ko yun. Tapos pina-scan ko. Tapos isinubmit ko doon plus NSO ko. Yun. Kasi kung TIN, PhilHealth, hindi tinatanggap ang pareho. Isa lang ang tatanggapin doon. Kaya kailangan mo isang primary, isang secondary. Ganon. Ito yung kuwang ko, Mary ganito yung kinuha kong postal. Ito postal ko, yan. Postal, may QR code na, 'di ba? Ayan, may nakita kang QR code. Yan ang postal ko. Kinuha ko to 652. Dito namin sa may SM. Tapos kumuha pa ako Tapos ito pang ID ko, Yan, 'di ba? May ID pa ako, TIN. Tapos may PhilHealth pa ako. Yan, 'di ba? Tapos may barangay pa ako. Yan, Kaya ang dami ko ng ID, Ang dami ko ng ID. Diba, yan, dami-dami ko ng ID. May barangay, may TIN, may PhilHealth, may postal ako, Ang tinanggap lang sa akin dito, itong postal ko, pagkatapos itong TIN ko. Yan lang ang tinanggap sa akin na dalawang yan, ayan. Nang nag-open account ako sa BPI. Tapos, ito na yung card ko. Yan. Nakita mo? Yan, ito na ang card ko. Nakuha ko na siya ng pag-uwi ko rito.
dami-dami ko ng ID. Meron unggoy. Ilan days bago makuha ang postal? 1 day lang. Kumuha ako ng nang kumuha ako ng postal ko, kumuha ako ng June 14. Oh, hindi pumunta ako ng June 14, sarado sila kasi nga nagdi-disinfect daw sila. Pagkatapos bumalik ako ng June 15. Tapos pag June 15 kinaumagahan, nakuha ko rin ng June 16. Isang araw lang naman. Hindi ko depende siguro sa lugar. Ewan ko sa inyo diyan. Kasi dito sa amin madali lang, isang araw lang nakuha ko yung aking postal ID. Ganun, 650 ang bayad. Pag kukuha ka ng postal, dala ka ng isang ID, birth certificate mo, ipe-xerox mo na. Pagkatapos, magdala ka na rin ng barangay certificate. Pagkatapos, siyempre, huwag mong kakalimutan ng pera, magdala ka. Kasi baka pumunta ka doon, wala kang pera, di nga ka. Madali lang, postal na lang kunin mo. Madali lang. Madali lang kumuha. Di ko lang alam dyan sa inyo ha, kung madali lang o ilang araw. Kasi sa amin isang araw lang. Dito sa Cavite. Kumuha ako sa SM. Kasi sa munisipyo namin, tinuro ako sa SM. Doon na lang daw kumuha ng postal. Kahit naman nasa na department store, nag-o-open na sila ng mga ganyan postal, PSA, NBI, pagkatapos marriage license, sa mga mall na malalaki. Yan, nag-o-offer na sila ng ganyan. Kaysa pupunta ka pa sa post office o kung saan ka pupunta, sa mga mall mayroon ng ganyan. Di ba nasa Pampanga ka sabi mo, may SM Pampanga naman di ba, diyan ka na lang pumunta, baka open sila. Huwag mo nang patagalin. Ay ikaw, Mary, nakapag-con ka ba sa tax natin? Nakapag-submit ka na ba ng tax sa YT? Parang hindi ka pa nakapag-submit ng tax, no? Malaki-laki kalta sa'yo pag hindi ka nag-submit ng tax noon. Kasi ang alam kong last duration nun May. Ang pinakahuling filing ng tax natin sa YT, May. Subscribe to our channel, and if you enjoy the video, don't forget to like.
Punta ako. Shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat sa patamsak nyo, sa napadaan, napasilip dyan, nagpapabigi-bigi dyan. Huwag kayong magpa-shoutout, huwag kayong magbigi-bigi, mag-mine kayo, o diba? Maraming salamat sa mga patamsak nyo mga kapatid. Tamsak na kagigising ko lang. Maraming salamat kapatid na Rizal, o diba? Mga enots kayo, o diba? Sa TikTok yun. Viral yun ngayon sa TikTok. At isa na rin siyang part of Star Emails. Si Madam Enots. O diba? Huwag kayong magpa-shoutout dyan. Huwag kayong magpa-bigi-bigi dyan. Parang may naamoy ako doon sa isa. Sinong isa? Sinong isa? Sino naamoy mo? Ano naamoy mo sa kanya? Sino yun? Hindi ko kilala. Bakit? Bakit? Ano ang kanya ngayon? Ano ang drama sa buhay? Ano ang drama ngayon sa buhay nun? Manay, anong drama ngunyan sa buhay ka itong saro? Ano ang kunyang katong saro, manay? Baka busy lang. Kahapon pumunta naman siya eh. Baka busy lang. Hayaan mo yun. Ako naman yun eh. Lawak ang isip nun. Kilalang kilala ko na yun na taong yun na sinasabi mo. Malawak ang isip nun. Napakabait nun. Wala akong masabi dun sa taong yun. Kahit may masabi ka dun na hindi maganda, hindi nagtatanim ng sama ng loob yun. At saka, yun naman ay pasulpot-sulpot. Na napakabait, napakalawak ng isip. Hindi makitid isip nun.
Baka busy sa mga pinupuntahan niyang mga LS or baka tulog. O baka nag-aasikaso ng kanyang pag-uwi dito sa Pinas. Nagko-comment yun sa aking mga ina-upload na yung mga thumbnail kasing ginawa ko sa inyo, yung mga nakaplex yung mga bahay nyo, nagko-comment yun doon sa FB ko. Ito, isang entry mo, kapatid na Rizal. Hindi ko nga pala pinakita sa iyo. Ayan o. Ayan, entry mo. Ah! Ako ang may naaamoy sa inyo. Ako ang may naaamoy sa inyo. Something smells fishy. Ako ang may naaamoy sa inyo na malangsa. Subscribe to our channel, and if you enjoy the video, don't forget to like, comment, and share. Eh, wag ako. Ewan ko sa inyo. Bala kayo. Bala kayo dyan. Ako ang may naaamoy. Na hindi ka nais-nais. Sabi nga, wag ako. Pare-pareho na tayo matanda. Kaya wag ako yung paglalalangin. May naaamoy ako sa inyo. Walang iniiwasan yun. Baka ikaw iniiwasan. Ganun yun. Pag may iniiwasan yun, hindi napasok sa akin yun. Alam na alam ko na ugali nun. Dati ginawa niya na sa akin yan. Naka-BG lang madalas. Hindi napasok sa akin, naka-BG lang. Kasi... Ganun yun. Pag may iniiwasan tao yun, hindi napasok sa akin yun. Manigas na ako dito. Magnangangawa ko rito mag-isa ko, hindi papasok yun. Pag may iniiwasan yun. Grabe naman siya. Hindi ko naman siya inaano. Ganun yun. Pag may iniiwasan na tao, hindi yun papasok kahit anong mangyari. Manigas na ako rito, saka nangawa, saka uupo, hindi papasok yun. Papasok yung saglit, sabay lalabas. Kaya, kabisado ko na yun na taong yun. Kaya nga ayoko na lang pumasok dito para pumasok siya. Agoy, agoy, agoy. Napaghahalata. Napaghahalata ang mga galawang Hokage. Bala kayo sa buhay nyo. Huwag nyo ako damay dyan. Bala kayo. Kilala ko na yun. Promise, Rosel. Kilala ko na yun. Na taong yun. Tagal ko na rin kilala yun. Ilang taon na?
Ay, mag-iisang taon na pala. Oo, mag-iisang taon ko na rin kilala yan, na taong yan. Madalas kami niyan, dati, nang bago-bago magkaibigan kami niyan sabihin mo pumasok ako at ako na lang ang di papasok. Dito mag-silent viewers. Hugot. Hugot. Dati nang bago pa lang kami magkakilala niyan, ng taong yan. Alas araw-araw, minuto, magkausap kami niyan sa Messenger. Minsan nag-video call pa kami niyan. Kahit madaling araw na, magka-video call kami niyan. Nang tumagal, syempre, busy rin siya sa trabaho, tapos ako madalas ako mag-live. Siya hindi pa nun Moni, hindi pa siya nun naka 1K. Ako na lang naggagala, ginagala ko pati bahay niya. Tapos, yun, medyo nabawas-bawasan yung pag-chat namin. Ngayon, bihira na kami mag-chat. Oo. Pag may itatanong lang ako sa kanya, tapos may hingi na tulong, o may hingin akong tulong sa kanya na gusto kong paikutin ng bahay, ganun. Siya ang nagpapaikot. Kasi, di ba, alam mo naman dito lang gamit ko. Siya naka-wifi dyan sa inyo, sa abroad, Saudi. Kaya, siya nagpapaikot sa mga bahay na pinakikiusap ko sa kanya. Tatlo, apat na bahay ang pinakiusap ko sa kanya. Ngayon, mga Moni na, ewan ko kung naalala pa siya. Di na nga rin ako naalala ng mga pinakiusap ko sa kanya na pumasok sa akin ulit. Yung apat na pinakiusap ko sa kanya, Moni na. Aina Abdul Vlog, may galang shout out sa iyo kapatid na Aina. Maraming salamat kapatid na Aina sa pagpasok uli sa aking munting bahay. Maraming salamat kapatid. Bibigyan kita uli kapatid na Aina ng iyong entry ha. Nagawa ko na yung ating pa-entry sa August 28. Ayan mga kapatid, nagawa ko ng ating pa-entry. Bibigyan kita uli ng iyong pa-entry kapatid na Aina. Aina Abdul Vlog. Yan kapatid na Aida. Kapatid na Aina, ayan po, may isa ka na naman na entry para sa atin August 28, kapatid. Huwag mong kakalimutan kapatid ha, na bumalik dito sa August 28 para kung sakasakali mabunot ka sa parapol at manalo ka sa Pinoy Henyo. Nandito ka, pag tinawag ka, nandito ka. Sayang din naman kasi lalong-lalo na yung GCash load, pakatapos yung saging, pakatapos yung WH. Kung arin ang mapanalunan mo dun, sayang din mga kapatid. Lalo-lalo na yung GCash, di ba? Kaya balik po kayo sa August 28. Huwag niyong kakalimutan, 2 PM Pinas time. Para sayang din yun kasi hanggang 10 beses magbibilang lang ako ng 10 bilang. Pag wala pa kayo, ipoproceed natin sa susunod na bubunutin. Siya mananalo kung nandito rin siya. Kaya huwag niyong kakalimutan ha. 2 PM Pinas time, kapatid na Aina. Sa August 28, 2 PM Pinas time. Mag-i-start po tayo ng maaga sa August 28. Mga quarter to 2, magsisimula na ako. Sayang din kapatid. Sa bagay, mas importante yung trabaho sa parapol, di ba? Kasi yung trabaho ay sure ng sweldo, sure ng may kita ka. Sa parapol, magbabaka sakali ka. Ito ha kapatid na Aina, yung entry. Ito na ang ating mga pa-entry. Ayan. Madami-dami na to. Mga mag-isandaan na rin siguro ang ating na ikot-ikot. Ingat ka lagi dyan kapatid Aina kung nasa ibang bansa ka man o lalo kung nandito ka sa atin sa Pinas. Ingat lagi ha kapatid. Kape po tayo, kape. O diba, mainit.
Maraming salamat kapatid na Aina sa iyong patamsak at sa iyong may work po ako noon. Sana kung mabunot kahit banana or double S na lang. Huwag ka mag-alala kapatid. Kung sakasakali dahil sinabi mo na sa akin kahit hindi ka na sa Gcash, kahit yung banana na lang at saka yung double S ha, kapatid na Aina ha. Kung sakasakali na mabunot ka, kung halimbawa nabunot ka sa Gcash dahil wala ka naman, i-proceed na lang natin sa iba yung Gcash. Yung doon ka na lang sa banana or sa double S ha, kapatid ha. Tapos, halimbawa, sa August 28, wala ka rito, nabunot ka, balik ka ng August 26, kasi may live naman ako noon. and share. Pasok ka uli at sasabihin ko sa iyo kung ano yung napanalunan mo ha, kapatid na Aina ha. I-chat mo siya Manoy kung bakit pa ako na lang ang di papasok sa iyo. Manood na lang ako. Live mo maya tawagan kita. Hindi, bihira na nga kayo mag-chat noon. Ano ka ba? Bihira na kayo mag-chat. Bakit? May kon ba kayo? May something ba kayo? Ang dami nagtatampuhan dito sa live ko. Totoo lang. Kayo kasi, masyado niyong dinidibdib ang mundo ng YT. Huwag niyong dibdibin ang mundo ng YT. At huwag niyong dibdibin yung mga bala kayo sa buhay niyo. Tatandaan niyo na, bala kayo, alam niyo na yan. Bala kayo sa buhay niyo. Wala ka naman sinabi ata eh. Di ba? Wala ka naman ata sinabi eh. Bakit? May something mali ba sa inyo? Yung sa inyo? Bala kayo sa buhay niyo? Huwag niyong guluhin ang mga utak niyo. At huwag niyong guluhin ang mga buhay-buhay niyo. Ang lagi niyong isasaksak sa utak niyo, kayo mga nandiyan sa ibang bansa, ha? Payong kaibigan, payong kapatid, ha? Payong kababayan. Huwag niyong guluhin ang mga isip niyo sa bawat isa kung sino-sino man ang mga nagiging kakuan niyo. Walang problema makipagkaibigan, walang problema makipag-cling. Pero lagi niyong uunahin na isaksak sa utak niyo, kayo ay pumunta dyan sa ibang bansa para magtrabaho. Pumunta kayo dyan sa ibang bansa para gumanda, umasenso, umayos ang buhay ng inyong mga kanya-kanyang pamilya. Hindi yung pag ganyan naguguluhan kayo. O, di ba? Hindi na kayo mga bata, matatanda na kayo. Laging iisipin ang pamilya. Walang problema sa makipagkaibigan. Ito kasing isa eh. May hugot-hugot. May pinagdadaanan sa buhay. Sabay bura ng message matituloy ilong ko sa'yo. Mangulangot nga muna ako rito sa harap ng camera ko. Kumati ilong ko sa iyo. Sabay bura. Yan na, lagi mong iisipin. Yan, Manay. Ikaw pumunta ng abroad para magtrabaho, para sa ikabubuti, ikagiginhawa, ikakaayos ng buhay ng pamilya, ha? Hindi yung
pag ganyan eh, nako, ayan ang sabi ko sa inyo, matatanda na kayo, di kayo mga bata. Isip bata, oo. Ha. Baka one time, may malaman ako dyan, may pupunta sa TV5. Alam ko yan, wala nang nagtataka lang ako. sabi, sabi ni Mary, punta daw siya sa ibang bansa para maghanap ng hanaw. O, maghuhugas siya ng kamay. Ay, Mary Ann, ikaw ba, nang namonic ka, nag-file ka ba ng tax mo? Hoy, wala nga, kahit dulo ng daliri ko, wala. Wala naman akong sinabi, ano ka ba? Pinagsabihan lang kita, pinangangaralan kita, wala akong sinabi. Oh. Sabi ko, Mary Ann, kung nakapag-file ka ng tax mo, simula nang namonic ka, kasi kung nakapag-file ka ng tax mo, mababa ang kalta sa'yo sa tax. Pero kung hindi ka nakapag-file ng tax mo, ayun lang. Kasi ang last period noon, kung di ako nalalaman, ng May pa yon, may katapusan ata. Yun ang pinaka-final noon na submitting ng tax natin bilang monetize tayo. Parang kalta sa atin ay 15% lang. Pero kung hindi ka nakapag-file ng tax mo, ayun lang. 30% ka, day. Okay yan. Kasi isipin mo ha, kakaltasan pa tayo ng tax natin plus kakaltasan tayo sa bangko. Sa akin kasi sa BPI, 5% na sa security bank kung ilang percent ang kaltas. Kaya yung estimated mo na sweldo mo, hindi yun makukuha mo ng eksaktong ganun. Kasi sa akin yung estimated ko, di ko yun makukuha ng ganun eh. Kinukwenta-kwenta ko na pag nakuha ko yung sweldo ko, hindi yun yung pinakatamang sweldong papasok sa akin. Pwede naman yun kasi yung number lang naman ang ginamit mo eh. Pwede mo naman gamitin kung may account yung asawa mo, Mary Ann. Kung may open account niya sa bangko, pwede yun ang gamitin mo, ipasok. Kuan, alas 2:30. Kapatid na Rizal, ako nag-start mag-live. Walang kataw-tao. Ayan, ganun pa rin. Oo, pwede yun. Basta ATM sa bangko. Tulog ka pa kasi kanina. Basta ATM sa bangko. Oo, pwede yun. Pwede yun. Kahit sa asawa mo, pwede mong gamitin yun. Manood ka, manood ka sa YouTube, sa tutorial. Malalaman mo doon. Nood ka muna sa YouTube tutorial para malaman mo kung paano i-connect yung sa asawa mo. Pero number lang naman kasi ang kukunin mo dun eh. Oo, may swift code. May swift code yun. Kung hindi alam ng asawa mo, hindi mo alam yung swift code ng bangko, search mo na lang sa Google. Oo, pero ako kasi, kinuha ko, hiningi ko yung zip code sa BPI. Kaya hindi na ako nag-search. Double check mo ha. Pag itinipe mo doon, double check mo kung tama yung number mo, tama yung pangalan ng spelling ng pangalan mo, at tama yung yung zip code mo ha. Double check mo bago mo pindutin na i-submit. Para sigurado mahirap magkamali. Baka saan pumunta yung sahod mo. Baka sa ibang account pumunta, hindi sa asawa mo. I-check mo maigi yung number ng asawa mo plus yung zip code plus yung spelling ng pangalan mo.
Pakasiguraduhin mong tama. Ako talaga sinigurado ko kasi alam mo naman malabo mata ko, 'di ba? Oh, kahit nakasalamin na nga ako, mali pa ako magbasa, 'di ba? Oh, sinigurado ko talaga para for sure na hindi mapupunta kung kanino. Pwede yung sa asawa mo. Number lang naman yun eh. Ang ipapasok mo yung number lang. Manood ka muna sa YouTube tutorial. Para masigurado mo na tama yung pinagsasabi ko sa iyo. Kasi doon ako nanood. Doon ako nanood sa YouTube tutorial at sinundan ko na lang. Kaya nagawa ko. Nagawa ko na kasi kaya sinare ko rin sa iyo. Para mas maniwala ka, manood ka sa YouTube tutorial kung paano mag-attach ng number sa mag-open account sa bangko at ipapasok mo sa AdSense mo. Ganun. Tagalogin mo na lang yung search kasi ang ginawa ko, Tagalog na lang. Mainit na nga, nagkape pa ako, lalong uminit. Hindi ko alam kung magkano percent sa Security Bank. Pag nanood ka naman sa YouTube tutorial, malalaman mo. Kasi ako doon ko rin nalaman eh. Sa YouTube tutorial, kung ilang percent yung sa BPI. King Simayang, mega love shout out my friend King Simayang. Nice to meet you again and welcome to my small house, my friend Kim Simayang. Thank you to visiting me again. Suwian, ani, ewan ko sa'yo, unggoy ka. Ikaw lang pala yan, Mary Ann Unggoy. Pa-English pa ako. Kim Simayang, thank you my friend. Thank you my friend Kim Simayang to visiting my small house. Thank you my friend. Thank you. Welcome to my live stream my friend Kim Simayang. From where are you my friend Kim Simayang? Are you from Indonesia, Bali, Indonesia, from Taiwan, from India, or from Malaysia, my friend, Kim Simayang. Thank you, my friend, for your kiss. Thank you, thank you. From Indonesia, Kota Kinabalu.
Midan. Kota Midan. Oh. Ayun know, my friend Kim Si Mayang, since I was not a small YouTuber, I think mga past 2017, yes, 2017, I have I have an idol vlogger in from Bali, Indonesia. He is I think he is a indie actor and also a vlogger. Yes, one of my idol from Bali, Indonesia. He is an indie actor from in your country in Bali, Indonesia, and we have a channel also. I like the people in Indonesia. Very accommodating, very friendly, and nice people in your country. Same here in the Philippines, di ba? Char. O, Tagalog ba? O, talaga. Oo, kapatid na Rosel. Dati, may dalawa sila na paborito kong vlogger na taga Bali, Indonesia. Kalimutan ko nga lang yung pangalan. Isi-search ko uli siya. Hanapin ko uli yung kanyang channel. Isa siyang indie actor. Diyan sa kanila sa Bali, Indonesia. Malaki na ang bahay niya dati na madalas ako dati mag-comment doon sa channel niya na yon kasi nagagalingan ako sa kanya sa hindi lalaki siya pero hindi napapanood ko kasi siya dati sa indie film kasi dati nanonood ako ng mga indie film sa ibang bansa dati napanood ko siya doon sa indie film sa Bali, Indonesia tapos hanggang nakita ko yung channel niya kasi naka-attach yung channel niya doon sa indie film na yon sa movie niya naka-attach yung link niya. Hahanapin ko uli yun. Tsaka gusto ko yung mga nila, yung mga indie film nila kasi yung kwento nila parang short movie sa atin dito sa Pilipinas na yung mga sa TV ganun, parang ganun yung drama yung dating. Kaya gusto ko yung panoorin sa kanila yung mga indie nila. Hindi katulad dito sa atin sa Pilipinas, ang indie kakaiba. Cause when I live come in my live, there is a lot my friend. Yes, my friend, if you have a live stream, I just come in your live stream. No, di ba? Diyos ko po, Ginoo, unsa man oy. Dudugo ilong ko rito. Don't worry, my friend, if you have a live, I just come in your live. Apakabar, King Si Mayang. Yan. Thank you, my friend, Kim Si Mayang, to this house. Thank you, my friend. You are always welcome.
Ayun, nagkakaintindihan kami. Work na nga ako. What a crazy morning. Yan kapatid na Rosel, baka di mo pa kaibigan yan. Si Kinsima yan. Bisitahin mo. Naging kaibigan ko to si kapatid na Kinsima yang doon din sa isang nakadikitan ko na taga Bali, Indonesia, si Abdul. Hindi ako nagkakamali ito yung kay Abdul. Yung pumasok rin kanina kapatid na Rizal, parang doon ko siya nakadikitan. Ito si kapatid na Kinsima yang. Doon sa live niya. Yung babaeng taga Bali, Indonesia rin. Nakadikitan ko siya sa ibang L, yung babaeng yun. Pagkatapos nag-live yung nakadikitan ko. Tapos nakadikitan ko rin to si kapatid na Kinsima yang. Baka di mo pa kaibigan. Nagbabalik naman sila. Taga Bali, Indonesia. Yung mga taga Indonesia mababait. Char. Diba? Sabi ko na, huwag kayong tambay-tambay dyan, mag-mine kayo. Diba? Hindi, gusto ko talaga ang nila, parang mga mababait sila eh. Rosel Dan, kapatid na Rosel, Dan na daw sa'yo si kapatid na Kinsima yan. Bisitahin mo na ng iyong mga alipores dyan. Wag mo na yung pinaka-kwan mo. So pinaka-kunyan umanay, bako itong itao mo, susaro ang itao mo. Tagtaod na, tagtaod na. Noted Kinsima yang, yan, arog ka yan, Manay Rizal, arog ka yan. Tamaan. Work na nga ako kasi 12:30 na digdi. Sige, Manay Rizal. Ano oras ka mag-end? Mga taon pa. Ibigay mo na muna sa sarong sel ako. Halaton muna sa nang ko sa ako mag-end. Dito ng tawa ko, malamang mapatalibong na naman ako ni kasadiri kong arong. Ito na nga naka-DJ. Napatalibong na naman ako kanika sa diri kong arong. Para magkaigo ki viewers. Malamang mga 70 mga 77 viewers lang naman ang pag-inend ko yan. Ayan, 10 viewers, ayan. 10 na thumbs up, malamang 77 viewers lang an. Kaya mapatalibong ako sa diri kong arong para alang ko ang viewers. May upload ako mamaya yung sa research namin kagabi. Sige, panoorin ko. At magko-comment ako doon kung ano napanood ko. Magko-comment ako ng mga hugot time. Bala ka. Sabi ko, panoorin ko eh.
Alam mo naman ako, mahilig ako magugutugot. Mamaya mag-e-end na rin ako kasi magla-live yun si kapatid na Diging Channel. Papasok ako dun sa kanya. Mga alas 5 pa naman yan si kapatid na Diging Channel eh. Mamaya-maya mag-e-end na rin ako. Di naman ako magtatagal na. Para lang, kung nagbabaka sakali, ayan, may magpalipad, may magpa-member, kaya nagla-live ako araw-araw para maabot ko na yung threshold ko. Sayang din kasi. Tapos sayang din ng viewers, sayang din ng thumbs up, dagdag pa rin sa WH. Para hindi bumaba ang aking WH, ang aking watch time. Para pag nasa Bicol naman ako, malaki ang naipon ko naman na watch time. Hindi ako basta-bastang tutuwad lahat ang aking mga watch time, ang aking CPM, ang aking saging. Kasi lahat yun tumuwad eh. Nung nasa Bicol ako, kasi di ba hindi ako nakapag-live doon. Kahit may mga palagi akong upload na video, hindi pa rin sapat. Kahit silent LS ko, since namoni ako, di na siya pumapasok sa pumasok siya na nga lang solid supporter ko na madaming binibidyo sa akin na wala pa. Oh, marami kasing kuwan yun eh. Huwag kang mag-alala, papasok yun sa'yo. Huwag kang masyadong imutera dyan. Ah, diba? Masyado kasing imutera. Huwag ka dyang inots dyan. Huwag ka dyang inots. Masyado kang imutera eh. O diba? Papasok yun sa'yo. Huwag kang mag-alala. Papahinga lang yun. Imutera ka talaga, o diba? Masyado kang imutera. Nakarating ka na lahat-lahat dyan sa ibang bansa, imutera ka pa rin. Gusto nyo magpalit-palit tayo ng kalagayan? Magpalit-palit tayo ng sitwasyon? Akong nandiyan kayo nandito. Naku eh, siguro ako madalas akong masaya. Oo. Madalas akong masaya. Kasi iniisip ko palagi ako may pera, may trabaho ako, nasa ibang bansa ako. Ang iniisip ko lang nun palaging mag-iipon, magmamimila ako ng mga ipasalubong ko pag uwi ko para happy ang mga dadatnang ko. Ganun ako pag nasa layasan. Hindi ako masyadong imutera, hindi ko pinag-iisip ang mga ganyan-ganyang bagay. O diba? Para ka kasing enots eh. Thank you my friend, Kim Simayang. Sos, kung alam mo lang dito ang sitwasyon, nasasabi mo yan kasi di mo na-experience dito. Alam mo mga kapatid, na Rizel, since ako talaga na humiwalay ako sa magulang ko, bata pa humiwalay ako sa magulang ko, hindi ako imutero at hindi rin ako mapag-isip ng mga negatibong pinag-iisip. Kasi ang lagi kong sinasaksak sa isip ko, kaya kong lahat. Kaya kong lampasan ang lahat na yan. Ang iniisip ko lang lagi, positive. Gusto ko laging masaya. Alam mo kasi kung bakit. Para hindi ko naiisip yung mga bagay-bagay. Kasi lalong-lalo nang pag nandiyan kayo sa ibang bansa, kailangan matatag kayo, matibay kayo, malawak ang pag-iisip nyo. Eh kasi ikaw, imutera ka. O diba? Hindi rin. Hindi kasi ako ma-emote. Kaya ako naman lahat tingnan mo. Umabot ako lang itong 2 taon lang. So, si Ginoo. Yung kumare ko nga, dati yung kumare ko na ninang ng anak kong panganay na lalaki. Umabot dyan ng 6 na taon. Hindi yun, parang ako yun eh, hindi yung imutera, hindi imutero. Lagi lang gusto nun masaya. Kaya positive lagi yun sa buhay. Kahit nahihirapan na, positive lang. Dinadaan sa tawa. Oh.
Anong 2 taon, 6 na kaya, pero nauwi naman every after 2 years. Nakalain mo yun, 6 na taon ka na dyan. Pero may gana ka pang mag-emote-emote, dapat sanay ka na. Mm. Ako lang, makuan lang ako pagdating sa pagkain. Kasi gusto ko sa pagkain kahit total hindi naman ako mahilig sa karne o sa manok, kahit gulay, ganun. Gusto ko pa iba-iba siya. Ganun. Isda, doon lang ako magkakadiferensya sa ganyan na pagkain. Kasi kayo nasanay na rin kayo ng mga pagkain diyan. Doon lang ako magkakaproblema. Kasi di rin ako mahilig sa mga ganyan-ganyang kuan ninyo. Si Mayang, done to you. My friend Rosel Ramirez, she said she is already done to you. My friend Kim Si Mayang. Sinabihan ka hindi lumabas? Tumatok dyan. Hindi. Liksan ka tuloy. Toy, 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 liksan ka tuloy. Toy, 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 toy. Sinabihan ka hindi lumabas? Since noon, emotera na talaga ako yun. Ako kahit mag-isa, nag-i-emote. Look up, child 77. Mega love shoutout sa'yo, my friend. Yun lang, kung emotera ka, tagang saka i-emote mo, baka tumalong ka nga dyan sa building, sabi mo. Mega love shoutout sa'yo, my friend. Look up 77. Thank you, my friend. Look up. Kapatid na look up, bibigyan po kita ng isang pa-entry ha. Para po sa August 28, meron po tayong gaganapin na first Grand LS Anniversary on August 28, 2 p.m. Pinas time. Win Gcash load, bananas plus WH, my friend. Look up the sky. O, diba? Ayan kapatid na look up. Ayan. Meron ka na pong isang entry. Ay maraming salamat kapatid na look up. Oy, maraming salamat. Yan ang hinihintay ko talaga kanina pa. Maraming salamat kapatid. Kapatid na look up. Ayan, meron ka na pong isang entry para sa August 28. Maraming salamat kapatid. Thank you. Thanks you sa blessing. God bless you, your channel brother. Thank you my friend, look up. Thank you. O diba Rizal, kung nag-end na ako, di wala pa ako. Ako wala pa dyan, pampalipad. Thank you my friend, look up. Thank you to share your blessing, my friend. Look up, 77. Ayan. Thank you, my friend. Look up, child 77, to share your blessing to me. Tamad ako mag-work ngayon. Kulang pa, tulog ako. Okay. Have a blessed Sunday to you, my friend. Look up child 77. O, diba? Sabi ko sa'yo, Rizal, buti hindi pa ako nag-end agad. O, diba? Hindi siya nagpabigi-bigi dyan. Nag-mind siya. O, diba? Thank you, my friend. Look up, child 77, to share your blessing to me. This is
This is your entry of this coming August 28 for my first Grand LS anniversary. Kaya mamaya alas 10 na ng gabi, nakabidyo naman ako. O nga eh, hindi talaga naman talaga ako mag-end, kapatid na Rosel, kasi nga, kailangan ko talagang mag-live para nagbabaka sakali na yun nga, may magpa-member or may magpakulay, o di ba? Talagang bless yung Sunday ko ngayon kasi my friend look up child 77, he or she share the blessing to me. O di ba? O di ba? English pa more. Kaya nga, mamaya-maya ka na mag-end. Babalik ako after 1 hour. Linis lang ako. Kalahin no 1 hour. Ilang oras na ako nun. Sige, basta nakabit isang cellphone mo ha. Yung ang dami ko na resell na ko ano, ang dami ko ng pantry oh. Ayan, oh. Ang dami na yan, oh. Sa malaki ko linagay para hindi siya masikip. Sino kaya maswerteng mananalo ng first prize? Woo! At second prize, mas masaya yung mananalo ng banana. Kasi yung banana malaki talaga. Hindi lang siya maliit na saba. Hindi siya yung tundan na saba. Kalibo or lakatan. Saba talaga siya, saba Rizal. Para lahat sa akin ng entry. Oo, Rizal. Yung banana talaga, saba. Kadarakula kang batag na mga magaganahan. Oo. Saro lang nag-sponsor ka to, dahil ko pigtataram talaga kung piraso magaganahan sa batag. Pag tinaram ko kung piraso gaganahan sa batag, dakulo ng mga entry. Dakulo ng malaog sako, tas dakulo ng mga pa-entry. Interesado daw dahil sinda interesado kang sa Gcash. So, interesado duman sinda sa batag, magiging interesado sinda. Halimbawa kung road to 1K ka na o road to 2K ka, ay nako, sapat-sapat sa road to 1K, sobra-sobra. Ano, isama mo ako sako mamaya tawag. Sige. Tara, itaram ko sa imo kung pera. Oo. Kunyan ito ni kapatid na Tulakdan TV. Sponsor ito ni kapatid na Tulakdan TV. Shout out nga pala at mega isang mapagpalang hapon, isang mapagpalang linggo sa aking mga sponsor na si Tulakdan TV, si Rainer Rio, si Robian Vlogger ng Australia, si American 76, si Tate Diboy Vlog at si Tita L. Mega love shout out sa aking mga members, sa inyo kapatid na Rizal, sa iyo kapatid na Romel Kaiwan, sa iyo Mary Ann, mega love shout out. Tapos ganun din kay Lin U, kay Lin Wanderer, kay Sean Migloyd, kay Charms Vlog. Tapos sa iba pa, mega love shoutout sa inyo. Shoutout nga pala kay Mamila Pry. Ay, salamat, shoutout. Sige, sige magpa-load out ko at yan. Oo, nakulaon talaga ito manay. Kaya dahil ko pa pigkakag kung na iiling mo baga duman sa upcoming kong Grand LS ko. Dahil ko pa pigkakaagduman, babaguhon ko pa ito. Maiiling mo sa August 25, kumpira talaga su batag na magaganahan. Pero pig-iisipan ko, manay Rizal na dahil ko ikaag, kumpira su batag, buda su kantidad ka mga gagaranahan para may suspense, para may thrill. Tatiba, pag interesan sa naninda, so batag, tapos
O yan ang gaganahan nila sa Gcash load na ito ning parapol ko tapos papinoy henyo ko. Pero ang sigurado akong dako lang mag-i-interest sa Batag. Kaya pigaplanuhan kong dahil ko ikakaagkong peraso mga prices duman. Basta ikakago doon win Gcash load, win bananas, win WH. Isa na pigplano ko. Tatibad mailing ninda akong pera itong pa-entry. Tibad pag-interesan ninda akong pera. So itong sa Batag. Durda ko la pa ano. So mga road to 1K, sigurado ko mamumuya ka to. Tapos sa WH, duwasinda si Tatay Diboy sa WH, pakatapos may Gcash man si Tatay Diboy, tapos si Rene Rio. Ako road to 2K, sana ako mabunot kahit yan lang. Pero kay Tatay Diboy, si Tatay Diboy na sa naputon mo. Ay, salamat. Tinaram na ito ni Tatay Bako, kang so ani yung kadigdio. Tinaram na ito ni Tatay Kumpira. Mamaya pasok ako sa LS niya. Oo, aputon mo si Tatay Kumpira. Pero tinaram niya na ito Kumpira, digdi sa live ko Kumpira, so ikukuha niya sa WH pakatapos sa Gcash. At least may sponsor ako. Kaya dawa anom-anom isa ng sponsor ko, dara ko laman ang tinaon ni ako. Bako man nadakulaon, taman-tama lang. Kumbaga, pagbabaranga-bangaon ko sa tanganing magkaigwa ki pa premium dakul. Bako sa nang tuloy-tuloy, bako sa nang apatapati, di ba? May pa-consolation pa kita, tapos may ito pa nga sa WH, tapos sa Batag. Dahil ka man mabunot sa first prize, dahil ka mabunot sa second prize, may third prize ka pa, o di ba? Tapos may consolation ka pa. Dawa so kunyan may dawa pa 50 Gcash load, o di ba? Sayang man ka to. Pwede na itong pang pa-member, pwede na itong pang palayog sa mga ibang LS na para maging member ka sa inda. Saan ka pa? Pambakal na yan panira. Iyo baga, dulo duman sa Gcash load pag oras na naganahan lalo so first prize o dawa sa second prize. Pwede na ito pambakal ki panira, patos pambakal ki mga pirang kilong bagas. Sayang man ka to. Makabakal ka na ka ki mga 3 kilo. Tapos may sobra-sobra pa, halimbawa may sobra pang diit. O halimbawa makabakal ka itong 2 kilo, may pambakal ka pa kituyo. May pambakal pa kituyo ba ko niya? Sayang man ka to. Dit lang, bako man dako lang pa rapol ko. Pero at least may parapol ako, nataos ako yakang mga sponsor ko. Bako arog sa ibang nagpapagrand LS, nadara ko lang talagang parapol na may 5,000, may 3,000, may 2,000, may 1,500. Sako, di man ako maabot kisiring ka to. Sana ako mabunot, makabakal lamang bagas tsaka tuyo. Grabe siya. Gariti uson. Grabe ang pagtios. Sa iba nga ni naibog ako sa iba na nagpapag-run LS na unang pag-run LS nila 5,000 ang first prize, 3,000 second prize, 2,000 third prize, fourth prize 1,500, tapos may pa-consolation prize pa sila. Samantalang ako, so tama lang kung gura lang sumakong pa raffle, pa premyo sa mga nagmatao sa kuya sa mga sponsor ko, yun lang ito pagbabaranga-bangahon ta na para mas makapakawat man lamang kita at makatao man lang kita daw adit sa ibang mga kapwa tayo small YouTuber. Adi. Grabe talaga, Manay Rizal, sobra-sobra. Bakong didiit. Ang pagtios talaga ngunyan, sobra. Dawa nga ni ako, ilinga.
Sos, grabe. Kung ara mo pa sana, Rizal. Apot-aputa sa nang si ni Rio kung nag-uurong ka mukhaan. Dahil mo pagsayangon pinagalan mo Dako lang tabang manan, manay, Rizal. Tadawa puro para ano, dawa, bakong dako lang ng sweldo sa YT. Dako lang tabangan arog sa imo pag nyaong ka naman sa Bicol. Dako lang tabang man iyan. Habang nag-aaloy, nagdadakula iyan. Pag urunan na sa nanindo kasi agumo na uunining kaipuanan mo ipadagos anta nakakatabang manan. Bako man sa nakita, isip-isipon mo sa naman Rizal na, tangani so iba dyan ng mga sikat na, mayayaman pa, may mga kwarta na, maray pa ang buhay, maray pa ang dalagang kang buhay, may mga negosyo pa, pero nag-YT. Dahil, sayang man kang income, ali didio sa YT. Ano ka? Magbakal ka na sana, Rizal. Magbakal ka na sana ki supportable bagang portable na wifi. Aro kang subinakal ko duman. Aro kang subinakal ko sa Bicol na 2,000 man sana ito ang so wifi ko sa Bicol. So Home DSL, Globe Home DSL. Mega love shout out Pax Moto, mega love shout out sa iyo kapatid. Maraming salamat kapatid na Pax Moto sa iyong pagpasok. Mayroon ka na pong jacket. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay para po makipagkaibigan kapatid na Pax Moto. Kang ito na ko duman sa Bicol, Manay Rizal, naglo-load ako sa Rosanggatos. 2 aldaw na siya. Nakakapag-upload na ako katuo. Pero plano kong ludan ito pag uli ko. Ludan ko kasang ribo. Tangan isang bulan na siya. Baliwan to gabos. Mega love shout out kapatid na Pax Moto. Maraming salamat po sa pagpasok sa aking munting bahay. Pwede ka na po magbaba ng iyong kubo dyan para mabisita po natin. Isusulat na po kita kapatid na Pax Moto ha. Para po sa akin pag Grand LS sa first Grand LS ko po sa August 28, 2 p.m. Pinas time. May pa-entry po tayo kapatid na Pax Moto ha. Yan kapatid na Rizal, nagbabasi kapatid na Pax Moto. Pax Moto. Ayan kapatid na Pax Moto, meron ka na po na pa-entry. Ayan kapatid na Pax Moto. Sige, busy na ako. Siya na muna magdikit sa akin. Babalikan ko niya mamaya. Yan. Salamat ho. So lang ano mga kapatid na Pax Moto. Bawat pasok mo rito sa aking munting bahay. Ay, baliktad. Meron ka pong entry, tapos pag dinikitan mo pa ang aking mga sponsor, kung ilan po ang nadikitan mo, plus ang aking mga members, yun ang ibibigay ko sa yung entry. Katulad kahapon, yung binaba na bahay ng aking sponsor at ng aking mga members, dinikitan niya po, kaya siyam din binigay ko sa kanya. Plus yung pasok niya, isang entry, kaya nakasampu siyang entry sa akin, isang araw lang. Sabi nga, di ba, maraming entry, may pag-asang manalo sa ating palaro sa GCash load plus WH and bananas. Sayang din yung kapatid. Yan kapatid na Pax Moto. Ito ang ating pa-entry. Ayan. Madami-dami na siya. O, di ba? Dami na yan. O, nakikita mo? Kaya mas maraming entry, maraming pag madalas kang pumasok, maraming entry, may pag-asang manalo. Walang anuman kapatid na Pax Moto.
Bisitahin ko nga bahay mo. Nakadikit na pala ako sa'yo kapatid, oh. At may harang ka na nga eh. At ang laki-laki na ng bahay mo eh. Malaki pa nga sa bahay ko eh. Diba? Magtatamsak lang ako kapatid ah. Salamat. Yan, nakatamsak na ako sa iyo kapatid. Di ko pa kikita ang iyong harang. Ano ba yan? Look up. Look up. Python's Vlog.
Naka-BG ako to wala viewers. Oo nga eh. Salamat. Salamat sa imo manay. Manay manay Risel. Salamat sa pagbiji-biji. Gagawin ko na tong 3 oras kasi malapit na naman ako mag 3 oras eh, kaya lubusin ko na. Sayang din ang papasok sa akin na oras. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Ganun talaga. Kung nagunya magkakit sa may mapulot pa lang.
Bakit? Mga tulog pa bang mga kasama mo? Mga amo mo, tulog pa? Punas-punasan. Punas-punasan ang mga center table, ang mga tokador, ang mga TV set, ang mga flower vase, o 'di ba? Ang lamesa, punas-punasan, spray ng alcohol, ang lamesa. Oh. Kung ang lamesa nyo ay salamin, spray ng alcohol, para mabango, para nadidisinfect din diretso. Ganarn. O kung hindi yung mga tuka-tukador dyan. Tapos yung mga handle ng bangko. Tapos yung handle ng hagdan pataas. Grabe siya. Walang punas-punas. Oo, ganun. Para malibang ka. Libangin mo ang sarili mo sa trabaho. Sabi nga ng kumare ko dati na nagtatrabaho dyan sa Riyadh. Kasi nasa Riyadh siya eh. Inuubos niya ang oras niya sa pagtatrabaho para nalilibang siya, hindi siya naboboring, hindi siya nag-i-emote, hindi siya nag-iisip. Ang ginagawa niya, imbis kaya niyang tapusin sa loob ng 2 oras, tinatapos na yan sa loob ng 5 oras. Ganon. Binabagalan niya talaga ng sadya ang kanyang paggawa. Imbis kayang tapusin ng 2 oras, tinatapos ko niya yan 5 oras. Ganon. Para yung oras ko niya nauubos. Ganon. Yun, kahit hindi niya pwedeng gawing ginagawa niya. Pinupunasan niya yung mga handle ng bangko, inisin niya ng alcohol yung lamesa, pakatapos yung mga tokador, tapos yung lagayan ng TV, pakatapos yung sahig, ganon, kung ano-ano na lang ginagawa niya para kasi dito, ang laban naman anya dito sa ibang bansa, yung oras lang. Uubusin mo yung oras mo para once na magpahinga ka man, malapit ka na matulog. Yun, ganun. Tapos, pag nasa kwarto na siya, pag hindi pa siya naantok, siya ng mga pocketbook kasi noon, uso pa yung mga pocketbook. Hindi pa uso yung online, hindi pa uso yung mga social media ng time na nag-abroad yung kumare ko. Yun, ganun ginagawa niya. Pero yung napuntahan niya, napakabait. Naamon niya. Pwede siyang gumawa, pwede hindi siyang gumawa, ganun. Kasi, kung lang sila doon, 3 lang sila ang nasa loob ng bahay. Yung amo niya, na mag-asawa, plus yung nanay ng amo nila. Yun lang ang ginagawa niya. Kaya nang umuwi siya doon dito sa Pinas, ang dami niya talagang dala, ang daming regalo sa kanyang mga alahas. Oo, bago siya umuwi dito, binigyan siya ng isang set. Ganto kalaki, isang set talaga. 3 kwintas, 3 singsing, 3 bracelet. Ang binigay sa kanya noon ng pag-uwi niya rito sa Pinas. Kaya ako nasabi yun kasi dumiretso siya sa bahay namin noon sa Bicol. Pero taga Davao siya. Yung kumare kong yun, taga Davao City, taga doon sa Central Park sa Davao. Nakarating na kasi ako doon sa bahay nila sa Central Park sa Davao. Nang time 1999 noon, nakarating ako sa lugar nila sa Davao. Ang dami sa kanyang binigay ng mga alahas. Tapos may pocket money pa siya, libre pa yung pamasahe, may sarili pa siyang pera, plus binigyan pa siya ng extra. Kaya madami siyang naiuwi noon, mga chocolate, mga gamit, kung ano-ano, na binigay sa kanya noon ng amo niya. Napakabait kasi na napuntahan niya. Kaya bumalik pa siya noon doon after mga 1 month lang naman kasi yung vacation niya noon dito sa Pilipinas. Tapos bumalik siya. Yun. Pagkatapos ng balik niya, yun, wala na kaming communication. Wala na kaming communication noon. Hinahanap ko nga sa social media yun, hindi ko mahanap-hanap eh. Hindi ko ma-search yung pangalan niya. Kasi imposible naman sa panahon na to, wala siyang social media, mga Facebook niya, di ba? Imposible. Baka ibang pangalan ginamit niya. Napakabait no ng kumare kong yun. Malaking tulong din sa akin yun ng mga panahon noon. Kasi almost 6 years kami magkakasama noon sa Manila, sa Quiapo. Diyan sa Quiapo noon, Recto, Avenida na yan, sa Santa Cruz na yan. Yan, mga ginagala-galaan namin noon, ang Lunetang yan, ang SM na yan, ang Star City na yan, ang Boom na Boom, kasi noon may Boom na Boom pa. Star City at saka Boom na Boom, yun. Ngayon, Star City na lang natira, nawala yung Boom na Boom. Kaya, almost 6 years ko siyang kasama. Kaya, kilalang ko na yun. Kung saan siya pupunta noon, nakakasama ako ng mga probinsya, ng mga pasyalan.
Kaya kalahin mo nakarating ako ng Davao. Napakabait ng amo na napuntahan niya noon dyan sa Riyadh. Kaya yon ang konya sa akin, advice niya, kung ikaw mapupunta rito, kailangan ubusin mo lang ang oras mo. Kahit kaya mong trabahuin siya ng maiksing oras, trabahuin mo siya ng mahabang oras. Libangin mo ang sarili mo. Kaya ikaw, i-focus mo ang sarili mo dyan sa trabaho mo. Oh. Tapos, dahil nag-YT ka, ganon. Malaking tulong din ang YT, ano ka ba? Habang tumatagal tayo dito sa mundo ng YT, palaki ng palaki ang ating sahod, palaki ng palaki ang ating mga viewers, palaki ng palaki ang ating mga saging. Lalo pag nakakagawa tayo ng mga videos na pa-viral, di ba? Pak, ganun. Yun ang isipin natin kung paano tayo gagawa ng content na maganda at magba-viral. 'Di ba? Tingnan mo yung sa TikTok, online seller. Viral siya ngayon, sikat na. Pumirma pa ng kontrata sa Star Image. 'Di ba? Ngayon sikat na siya. May kontrata na siya, may manager na siya. Saan ka pa? Online seller lang 'yon. Huwag kayong patambay-tambay diyan, huwag kayong pa-shoutout, huwag kayong mga enots diyan, 'di ba? Yan. Sikat siya ngayon sa social media. Mapa Facebook, mapa TikTok, ewan ko kung may YouTube channel na rin siya. Sikat kasi siya, online seller na siya ngayon. Viral na viral siya ngayon. Kung manood ka ng KMGS mamayang gabi, yun, i-interviewin siya ni Miss Jessica Soho. Shout out sa 3 million in the house. Mega love sardine sa inyong mga kapatid. Maraming salamat. Diba? May pag ganun pa siya eh. Si Miss Viral Queen, diba? Huwag kayong enots dyan, huwag kayong patambay-tambay dyan, mag-mine kayo, diba?
Sino PM sa akin? Mary Ann, mega love shoutout sa iyo, my friend. Mary Ann, kumusta kapatid na Mary Ann? Meron ka na naman sa akin isang entry, kapatid na Mary Ann. Dahil sa pagpasok mo, maraming salamat, kapatid. Dalawa kayong Mary Ann kapatid, kaya ikaw linagyan ko ng Mary Ann 2. Maraming salamat kapatid na Mary Ann. Ayan kapatid na Mary Ann. Yan, Mary Ann 2. At ang ating raffle ay ito na, ginawa ko na siya kagabi. Habang nagla-live din ako kahapon, ginawa ko na at kagabi tinapos ko. Ito na siya. Ilan na yung entry mo sa akin? 6, pang-anim to, kapatid na Mary Ann. Yan, kaya may entry ka na sa akin. Maraming salamat. Tulad ng sinabi ko sa iyo, maraming entry, may tsansang manalo. Walang anuman, kapatid na Mary Ann. Salamat sa iyong patamsak. Tamsak lang, sapat na kay host. Maraming salamat. At ay atin ilalagay na sa ating tambiolo, o di ba? Tambiolo. O di ba? Wag kang enots diyan. Napanood mo ba 'yung kapatid na Mary Ann sa Facebook? Tsaka sa TikTok? Sikat na sikat 'yun. Si, o di ba? Wag kayong enots diyan. Wag puro pa shout out. Mag-mine kayo. O di ba? Viral na viral 'yun sa TikTok, sa Facebook, kahit saan social media platforms, viral siya. Dahil siya ay isang online seller at siya ay nag-viral na, kaya ngayon siya ay sikat na at sikat na siya. Isang araw, milyon agad ang pinag-usapan. 5.5 million views sa angka pa. O diba? Sikat siya ngayon. Maraming salamat kapatid na Mary Ann sa pagpasok mo. Ito na kapatid na Mary Ann, ang iyong entry. Ihinulog na natin sa ating tambiolo na bukas. Para may isang entry ka na naman. May 6 na entry ka na. Yan, oh. Madami na siya. May kasamang gunting. Oh, madami na to. Maraming salamat. Kain muna tayo. Maraming salamat kapatid na Mary Ann. O
Aba, may tukayo ako dito ah. Oo nga eh, kapatid na Mary Ann. Dalawa kayong Mary Ann, ikaw ay si Mary Ann 1, kapatid na Shoan. Ito naman si Mary Ann, linagyan ko siya ng Mary Ann 2. Pero 2 lang ang linagay ko kay Mary Ann, itong isang Mary Ann. Ikaw hindi ko linagyan ng 1. Kaya pag mabunot ko yung Mary Ann lang na walang nakalagay na 2, ikaw yun, Showy Ann. Pero pag nabunot ko yung Mary Ann na may nakalagay na 2, siya yun si isang Mary Ann. Diba? Oh, wag kayong enots dyan. Mag-mind kayo, wag puro pa shout out. Diba? Napanood mo na ba yun? Shoyan, yung viral ngayon sa TikTok pakatapos sa FB, yung sikat na online seller na si diba? Wag kayong enots diyan, wag kayong pa-biji-biji diyan or pa-shout out. Mag-mind kayo, diba? Oo, million na siya. Shoan. Ang viewers niya is isang araw nag-views siya ng 1 million mahigit, tapos ng mga susunod na araw niya nasa 5 million na siya, isang linggo lang 5 million. Kaya viral na viral siya ngayon. Di ba? Oh. Huwag kayong enot diyan. Tagay na yan. Di ba? May pagganun-ganun pa siya eh. May Mary Ann to kayo, bahay mo. Nakababa ang bahay ni kapatid na Mary Ann, Shoan. Nakababa yan sa taas ng bahay mo. Viral siya ngayon eh. Sikat siya ngayon. Online seller. Pamain ng kabaong. Pamain ito, pamain, damit na pangburol, gano'n. Tapos sabi gano'n siya. Tapos, 1, 2, 3, screenshot, 1, 2, 3, in-screenshot siya. Ginawan talaga siya ng kabaong, pink pa nga. Kaya sumikat siya ng gusto eh. Kailangan mo, nag-view siya ng 1 million isang araw. 1 million. Diba? Sikat na sikat. Pag ganun-ganun lang siya, diba? Puro kayo pa shout out eh. Gusto nyo ba? Mga enots kayo. Diba? Mary Ann Dan, sabi ni kapatid na Shoan. Showy Ann. Magpa-entry ka rin dyan, Mary Ann. Magpa-entry ka rin kay kapatid na Shoan. May Grand LS din yan sa August 23. May Grand LS siya August 23. Anong oras ba yon? 1 PM ba yon? O 2 PM Pinas time ka rin kapatid na Mary Ann, Shoan. Tapos non-member, tapos member, may pa-entry. Pag dinikitan mo rin ang kanyang mga member at ang kanyang sponsor, may another entry ka rin sa kanya. Kay kapatid na Shoan. Dikitan mo ako, Tokaya, may pa-entry ako at Grand LS August 23, 1 PM Pinas time. Yan. Magpa-entry ka rin doon kapatid na Mary Ann para malay mo manalo ka rin diyan kay kapatid na Showy Ann. Kasi ang isang sponsor niya at ang sponsor ko iisa. Ay, doon. Nandoon din ang pangtakal. Naku, pa sino-sino ka pa dyan. Iisa lang naman yung sponsor natin sa bananas. Ano ka ba? Huwag kang anuari ka pa. Pagdating sa bananas, iisa lang yung sponsor natin.
I need mention it. Oh. Ewan ko sa'yo. Bala ka sa buhay mo. Hindi ko i-mention. Di mention mo. Minention ko na. Si kapatid na Tulakdan Wakwak, ang ating parehong sponsor sa bananas, di ba? Di ba? Wag kang ano dyan, wag kang enots, di ba? Kaya nasabi ko, kasi nakita ko, dumaan ko sa... di ba? Buti ka pa, may pa-sponsor sa tatay mo, di boy? Di ba? Nangungulekta ka talaga ng sponsor, no? Sige, damihin mo ang sponsor mo. Para maloka ka kabababa. It's a prank. Wag kang ano dyan. Diba? Sa akin okay na. Tulad ng sinabi ko sa'yo, okay na sa akin yung konti lang. Para hindi ako maloka sa kabababa ng mga bahay nila, sa kapapadikit ng bahay nila. Tama na sa akin kung yung 6, okay na sa akin yun. Pero kung may magdagdag, why not? Okay pa rin sa akin yun. Para kung may dumagdag na sponsor, salamat. Kung wala, salamat pa rin. Tama na sa akin yung 6 lang. Kasi hindi naman ako magpaparapol ng malaki talagang parapol. Kung ano lang yung makayana, kung ano lang yung kaya kong ikabigay sa pa-entry, sa parapol, sa papinawihan nyo ko, yun lang ang aking ibibigay. Para at least magagampanan ko talaga yung aking tungkulin, na mapapadikitan ko sila, at may bibisita sa kanila, at may dadalaw sa kanila. Diba? Correct ka dyan. Diba? Kaya okay na sa akin yung kung 6, okay na yung sa akin. Wala sa akin problema yun. Ang hirap magpadikit ng pagkarairaing sponsor. Sa member pa nga lang minsan hindi ko napapadikitan kayo, lalo na ikaw hindi ko minsan napapadikitan kasi nga hindi naman karamihan ng ating tao. Hindi naman malaki ang mga bisita natin. Ilan lang naman ang mga bisita natin, paulit-ulit ang ating bisita. O di ba? Wala naman masyadong bago kahit kung tutuusin, pasyal ako ng pasyal sa ibang mga LS kung sino-sino pinupuntahan ko, bababa ko yung aking Grand LS nga. Wala naman masyadong bumabalik saan na bumibisita rin dito sa sa LS ko. Kaya okay lang yung iilan lang ang aking sponsor. Kasi kung marami na hindi ko na kaya yun. Ako na rin siguro mismo ang tatanggi na sumobra siya kasi hindi ko talaga kaya. Buti ka nga may 16 na sponsor sa akin. Bawasin mo yung isa, 6 lang sa... Di na magkakasya doon sa lagayan ko, sa thumbnail ko, di na magkakasya. Alisin ko yung mukha ko, magkakasya yung 16. Maliliit na siya, halos di na siya makikita. Sila na lang lahat ilalagay ko yung 16. Alisin ko na yung mukha ko. Oh. Tapos yung gagawin kong sulat ng thumbnail ko, yung text, kuha na lang, maliit na lang yung kung saan na makakita. Kailangan mo 16. Baka hindi ko na sila makilala pag 16 ang sponsor ko. Wala na, alisin ko yung mukha ko na lang, di ba? Di ba? Maraming salamat kapatid Marian sa paharang-harang mo. Maraming salamat. Yun nga, yung pangalan, wala na akong mapaglagyan. Naliliitan na ako ng kanilang mga channel. Gusto ko yung nakikita yung pangalan nila, pati yung mukha nila malinaw para nakikilala talaga sila na sila yung. Kaya sa 6 pangalang nasisikapan ako doon sa thumbnail ko. Saka pa kaya kung sumobra pa siya sa 10, o di ba? Paano makikilala yun? Ay, maliliit na, nakatabingi na sila na kagano. Ayaw ko naman ng ganun. Gusto ko yung nakikita talaga sila. Kung maging, alam ba, madagdagan mo yung 6 kong sponsor, kasi open pa naman ako sa sponsor, pero gusto kong makikita pa rin sila na malaki yung channel nila, yung ginawa kong thumbnail na para sa kanila. Diba? Huwag kang enots dyan. Pero sa tulad mo, gusto mong mangolekta ng sponsor, diskarte mo yan kung paano sila diba?
sige, mag-inggit ka. Okay lang yun. Kahit umabot pa yan ng 20k, 30k, 50k o 100k ang pa-sponsor mo, ang parapol mo, okay lang yun. Walang problema. Buhay mo yan. Mang-inggit ka sa akin. Kala mo may inggit ako sa iyo. Ah, diba? Huwag kang enots dyan. Inggitin mo pa ako. Ay, sus, Ginoo. Walang problema. Tokayo, dam na daw sa'yo si kapatid na Mary Ann. Saan walang problema. Okay na sa akin yung makapag-run LS ako. Okay na yung makaparapol ako, makabigay din ako ng kahit konting suporta sa mga kapwa natin small YouTuber kasi yun naman ay hindi akin. Hindi ko naman sariling pera yun. Binigay din lang sa akin, in-sponsor din naman sa akin. Kaya kung ano lang yung makayanan ko, yun lang ang kaya kong ikabigay. At least, nagampanan ko, nagawa ko yung aking obligasyon para sa aking mga sponsor at git sa lahat, nakapasaya rin ako ng tao. Yun lang naman ang purpose ko. Di ba? Kasi ang pinaka main purpose ko talaga dito, kumita ako. Magkaroon ako ng revenue. Oo nga eh. Ayan, Mary Ann. Mary Ann 2, pasyal ka sa first Grand LS anniversary niya ni Mary Ann. Sana mabunot ka sa raffle niya na 15k. Araw-arawin mo siyang pasukin. Huwag ka muna pumasok sa akin dito. Doon ka muna kay Mary Ann, pumasok araw-araw. Lahat na ibababa niyang mga member, dikitan mo para dumami yung entry mo. Pag hindi niya pinakita sa iyo yung bilang ng iyong entry, baklas. Baklasin mo. Katulad ng pinakikita ko sa iyo, kapatid na Mary Ann 2, di ba? Pinakikita ko kung ilan entry ang pinasok ko sa iyo, kung ilan yung entry para sa iyo. Dapat ganun ang gawin niya sa iyo. Lahat na binaba niyang member at saka mga sponsor niya, dikitan mo. Makadikit ka ng 10, may 10 entry ka sa kanya, dapat ganun mangyari. Pag hindi niya ginawa yun, baklasin mo. Para hindi ka mabudol. Di ba? Mary Ann, tingnan mo sa akin, di ba? Pinakita ko sa iyo kung ilan entry mo sa akin, di ba? Di ba? Nasaan na yung bahay mo rito? Di ba? Ganun dapat gawin niya sa iyo. Nasaan ka na, Mary Ann? Ito, di ba, Mary Ann? Ito yung bahay mo. Ito yung bahay mo, di ba? Ito yung bahay mo. May nakakasulat diyan kung ilang entry ka na, kung ilan pinasok mo sa akin, kung ilan yung dinikitan mo. Yun ang binigay ko sa iyo yung entry. Di ba? Dapat gano'n ang mangyari sa iyo. Araw-arawin mo siyang pasukin yan si Mary Ann para araw-araw ka rin may entry sa kanya. Malay mo, more entries to come, more chance to winning. Malay mo, ikaw manalo sa kanya ng 15k. Eh di, wow. Di ba? Huwag kang ano dyan. Tingnan lang natin ang pinagsasabi niya ng Mary Ann na showy na tokayo mo. Kung totoo sinasabi niyang 15k. Diba? Yayamanin, bigatin, 15k ang parapol. Di ikaw na. Diba? Iba rin to si Showy Ann. Sa bagay, pwede rin naman yun mangyari kasi 16 ang sponsor niya. Oo nga eh, kapatid na Mary Ann 2. Yaman si Tikayo mo. Ang dami ba naman yan hininga na sponsor? Imposibleng hindi yan makakolekta ng 15k talaga. Ang daming sponsor niyan, Mary Ann 2. 16 na sponsor, di ba? Imposibleng hindi yan makakolekta ng 15k plus bananas plus WH. Imposible yun. Totoo siguro ang sinasabi niya na ito kayo mong Mary Ann. Makakakuha talaga yan ng 15k. Sa dami ng sponsor, di ba? Ako nakikita mo, sponsor ko dyan sa thumbnail ko, 6 pa lang. Kaya kung ano lang yung nandito sa akin na mapapanalunan mo sa ako kapatid na Mary Ann 2,
Yun lang ang ating pagtsatsagaan, pagsasalo-saluhan at ang ating paghahati-hatian. Diba? Oh, at least masaya. Oh. Oh, baka may paayuda ka daw. Kapatid na to kayo. Marami yang kuan. Mary Ann, marami yan na alagad. Ako ang alagad ko lang talaga kung nabibigyan ko man kayo isa lang. Ito lang. Wala akong maraming alagad kasi hindi ako marunong gumawa ng alagad. Nahihiya akong iniisip ko kasi ewan, parang ayoko gumawa ng alagad. Kasi yung alagad ko talaga legit. May sariling bahay, may sariling bilang, may sariling email. Yung alagad kong ginagamit. Hindi yung alagad lang, bastang pangalan lang, tapos may nakalagay na yun, oh, may kulay pula, tapos wala naman sariling bahay, wala naman sariling bilang. Sa akin, lahat may bilang. Tapos may bahay, may sariling email. Kapatid na Mary Ann ha, Mary Ann 2, ayan ang ginamit mo sa akin na bahay na pinabababa mo sa akin. Yan din ang gagamitin mo dito ha, sa August 28 ha. Kasi yan din naman ang tatawagin kong raffle. Pero pag ipinasok mo yung main mo sa akin, lalagyan din natin yun ng entry. O diba? Matawag yung dalawa, at least meron. Pwede mong gamitin din yung main mo sa akin. Tapos, lalagyan din natin ng entry yun. Matawag yung Mary Ann, matawag yung main mo, mas maganda. At least may dalawang entry na, di ba? May dalawang entry ka ng pareho mo bahay. Okay lang yung gumamit ng ninja, gumamit ng main, walang problema sa akin yun. Basta pag tinawag ko sa August 28, nandito lang. Pareho sa present. Bibilangan ko ng 10 beses, pag wala siya, bye, proceed to na sa panibago. Tatawag tayo ng iba. Nasaan na naman si Tokayo mo? Nagyabang na naman ng hinayupak. Hindi talaga ba Mary Ann, kaya, bibigyan kita 6 na saging. Dalaw ka sa live ko bukas 2 PM. Yan. Kapatid na Mary Ann, bibigyan ka daw niya ng 6 na saging. Diba? Madaming ayuda. Kinabukasan, lagas. Diba? Hindi, pagdating ng alas 5, lagas. Kung ko sa'yo, Mary Ann, dami mong alam. Pag dumalaw ka, tapos dikitan mo mga sponsor ko, may extra ka na. May entry ka na. Diba? Mary Ann, bukas pasok ka kay Tokayo mo ha. Manahimik ka na. Dami mo ring alam sa buhay. Ay nako, Shawean. Lahat yan pinagdaanan ko na, diba? Ang mga galawan mo. Sige to kayo, dalawa. Mga galawan mo, galawang Hokage. Diba? Meron dumalaw ka sa kanya, ha? Nida Garo. May love shoutout sa'yo, kapatid na Nida Garo. Maraming salamat, kapatid na Nida. Diba? Lalagyan ko na ng entry sa akin. May entry ka, may pumasok ka, wala ka nadikitan na aking sponsor, may entry ka na. Yun ang kinaiba natin dalawa. Kasi pagkakaunti lang din naman ng tao, hindi ako nagpapadikit. Pero pag marami ang tao, nagpapadikit ako. Kasi syempre may ibang diskarte ako sa Grand LS ko na hindi mo alam, Shawean. Os, padikit po. Sige, kapatid na Nida, maraming salamat. Baba ka ng bahay mo dyan. At atin didikitan. Kung may sulat pala to sa likod. Hindi ko to susulatan kasi baka sabihin ng ibang tao may hocus pocus.
Baba ka ng bahay mo, kapatid na Nida. Para ating mabisita ang iyong mansyon, kapatid na Nida. Maraming salamat sa iyong patamsak. Bibisitahin ko ang bahay mo, kapatid na Nida, ha. Ay, ba't ba ito binisita ko sa iyo? Agoy, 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 agoy. Akala ko kung sino. Agoy. Ay, iba pa. Napindit ko pala kay Kuan. Kapatid na Nida, nandito pa ako sa bahay mo, ha. 5:12 ka sa bahay mo. Nandito po ako, kapatid na Nida, sa bahay mo. Panoorin ko muna ng saglit ang iyong bahay, kapatid na Nida, mga 3 minutes bago ako magdidikit kalembang. Magkakalembang ako sa iyo at mag-iiwan ako sa iyo ng bakas, kapatid na Nida. Para alam mong ako yun. Nagaling ako sa bahay mo, kapatid na Nida. Sana all nasa Jeddah. Diba? Sana all nasa Jeddah. Sana all nagdadrive ng chikot. Opo, kapatid na Nida, dating dikit na po tayo. Sa akin pong main, kapatid na Nida. Kung nakikita mo po ako dito sa monitor, yan po ang aking main. Ang ibibigay ko po sa iyo ay isa aking pong, hindi mo masasabing alaga dahil ito po ay legit, may sariling bahay, may sariling bilang, at may sariling email. Kaya hindi mo po ito masasabing alagad. Magkadikit po tayo, kapatid na Nida, sa aking main. Kung saan mo ako nakikita ngayon na monitor, kapatid na Nida. Maraming salamat, kapatid na Nida. Ching, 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 ching. Resel Ramirez Dan, sabi ni kapatid na Mary Ann. Kapatid na Resel, dan na daw sa iyo si kapatid na Mary Ann. No po, host. Thank you. Walang anumang, kapatid na Nida. $5.12 ngayon, 5:13 ka na kasi binigyan kita ng isang bagong kaibigan, kapatid na Nida. Nasa Jeddah ka, no, kapatid na Nida, no? Uy, sarap naman ito. Ang ganda-ganda naman ito ng lugar na to, Giatay. May handaan. Ang ganda-ganda ng pakaayos ng venue. Ganda ng mga tablecloths, tapos ng mga bangko, o di ba? O di ba? Ganda naman. Ito, kapatid na Nida, ha. Naka 3 ay, ba yan? Saan ako napunta tuloy? Baka sabihin yun, kinukuha kita. Ba't ba ako napunta doon? Sarap naman ito, kapatid na Nida. Grabe. Sarap ng handaan. Ano OOC OSC in Jeddah at napakalinis ng kalsada. O nga kapatid na Nida. Ayan, dikit kalimbang na ako sa iyo, kapatid. At nag-iwan na rin ako sa iyo ng bakas, kapatid na Nida. Maraming salamat, kapatid na Nida.
Gabi na pala. Mga kapatid, minuto na lang po ako ha. Mag-end na po ako mga kapatid. Tama na po itong aking oras. Kaya ngayon pa lang po, kapatid na Nida, maraming salamat sa iyong pagbisita sa aking LS. Ganon din sa iyo kapatid na Showy Ann. Ganon din sa iyo kapatid na Mary Ann, kapatid na Rizel, sa iyo kapatid na Rainer, sa iyo Mamila Pry, at sa iyo Ma'am Amerisan 76, ganon din po sa iyo Ma'am Ruby Ann Vlogger ng Australia. Sa inyo po lahat ng mga bumisita sa akin sa hapong ito. Maraming salamat po at isang mapagpalang linggo po sa atin lahat. Sana bless po tayo sa linggong ito. At stay safe always. Pakatapos ingat ang lahat. At maraming salamat mga kapatid ha. Sa walang sawang pagsuporta sa akin, sa walang sawang pagbisita lagi sa aking LS kahit ilan lang po ang tao natin. At least kahit paano naman po nagiging sure naman na dumidikit sa inyo at binabalikan po kayo ng mga taong inyong dinikitan. Kaya maraming salamat po sa mga sponsor ko po na 6 pong sponsor ko at sa aking mga member po. Pasensya na po kayo ha kung hindi ko po binaba ang inyong mga bahay ngayon at walang pumasok sa inyo ngayon na bagong kaibigan kasi po iilan lang naman po ang aking tao. Pinakamataas na po yung 4 na tao ko ngayon sa hapong ito sa aking live. Kaya pasensya na po kayo, bawi po tayo bukas at sa ating darating na Grand LS. Doon po tayo babawi ng bonggang-bongga. Pag marami po tayong bumisita sa ating Grand LS on August 28, doon po hahataw tayo ng maigi at tayo po ay magkakaroon ng mga maraming bagong kaibigan. Kaya pasensya na po sa aking mga member at sa aking mga sponsor kung hindi ko po kayo nailapag ngayon at walang pumasok sa inyong bagong kaibigan. Kaya once again mga kapatid, isang mapagpalang hapon po sa inyo ha. Maraming salamat po sa inyong laging pagsuporta. Nidagaro dan dikit sa'yo, sabi ni kapatid na Mary Ann. Dana daw po sa'yo kapatid na Nidagaro, si kapatid na Mary Ann. Kaya mga kapatid, palagi po akong humihingi sa inyo ng pasensya kung wala po masyadong tao. Kasi ganun po talaga, marami po kasing nagla-live, sabay-sabay, halos iilan, at saka kaunti lang naman po talaga tao. Kaya maraming salamat sa inyo mga kapatid ha. Pasensya na po kayo at maraming salamat. Bye-bye. God bless you. Mag-end na po tayo mga kapatid. Apo na po kasi rito mag-aalas 7 na. Bye-bye.